Yo, what's up? Welcome to Spring Tantivy and I'm your Seasonal Cyclist DJ at your service. So yun, at ngayon magpapabuo tayo ng ating 29er Wheelset. Pero bago yun, weight check muna tayo. Let's get this on fire. Tao po. Kasing lang sa akin. Kala ko may idea, hindi ba yun? Pwede, pabusa na ang wheelset. Bakante ba?